What is sa inyo mga ma'am sir? It's your boy sir Troy And for today's video Papalitan natin ulit ng kadena si Domo Dahil ito na ang itsura niya no? So kahit i-adjust natin siya Maluwag to ngayon eh Ayan So kahit i-adjust natin siya ulit Andito na kasi sa sagad ito So kahit i-adjust na natin siya Eh paliti na talaga siya Dahil itong gamit nating non-o-ring Ay ganito na yung Ano niya no? hindi na siya lapat sa sprocket. Ayan, kahit batake natin yan, pudpud na rin kasi yung mga bearings nito. At the same time, yung mga links niya eh, may frozen na rin. So, papalitan na rin natin siya. Itong gamit natin ngayon na kadena ay non-o-ring. So, sinubukan natin siya kung ilan ang matatakbo niya or magtatagal ba siya. Umabot naman siya ng mga around 8K. So, para sa 900 pesos na kadena, ayan, kasama natin si Paul dito, tutulungan niya tayo magpalit ng sprocket and kadena. So, para sa 900 pesos na non-o-ring na kadena, so yung kadena nakalagay ngayon dito kay Domo ay RK Takasago. At ngayon ay babalik tayo sa with o-ring. Ayan, kung mapapansin niyo yung mga chain links niya, hindi magkakadikit kasi meron silang o-ring. So, mahirap kasing humanap nitong uh, O-ring chain or yung genuine chain ng Dominar 400. So, bait naman ni Sir Paul at in-offer niya sa atin itong kanyang genuine chain ng kanyang Dominar. So, nakanan O-ring na rin kasi si Paul yung kanyang Dominar. And sabi ko sa kanya, biling ko na lang itong chain niya. Sir, mga ilang ano na gamit nito? Ano yan, Sir? Eh? 5,000 pa lang pinalitan. Ah, mga 5,000 pa lang nag o ring ka na. Tapos nagpalit ka ng sprocket, no? Mm -hmm. O nagbaba ka? So, ang stock sprocket natin ay 45 teeth. So, dahil ito daw ay bawas ng isa, at ah, titignan natin kung lalapat siya rito, okay lang naman kahit sumagad siya papunta doon, medyo magdikit yung gulong natin, okay lang din. Pero meron din naman tayong isang sprocket na bago. Ito, 42 teeth. So, ito yung bagong sprocket natin, 42 teeth. So gusto ko lang din ipakita sa inyo yung difference. Ito kasi meron pa siyang flat sa taas. Halatang bago pa siya yung hindi pa siya matalim. Unlike dito sa sprocket natin na original na 45 teeth, ay tumakbo na siya ng almost 36K. So ganyan na 'yung itsura ng 36k. Bali pangalawang kadena na ito nung ating sprocket and then 'yung ating front sprocket ay napalitan na rin natin. So para sa akin mas maganda pa rin talaga 'yung genuine or 'yung o-ring. Although hindi kasi basta-basta napuputol 'yung non-o-ring pero mas madalas kasi siyang i-maintenance. Unlike sa non-o-ring, eh linis-linis lang ito, hindi mo na kailangan grasahan ito dahil meron ng mga grease 'yung loob nung kanyang bearing. So ito 5k pa lang na takbo, ire-record din natin ito at kung ilan 'yung magiging natatakbo pa niya. Para sa akin, yung presyo kasi ng Genuine na with O-ring ay eh, nasa 3,000 rin. Ngayon, kung yung 3,000 mo na yon ibibili mo ng tatlong non O-ring, pwede rin naman. Nasa choice nyo yun ano, kung gusto nyo uh, mas mura yung kadena ninyo, pero palit ng palit, every 8 or 10K. Actually, malakas din kasi pumudpud yung non O-ring dahil maintenance ka ng maintenance at kapag tumigas kasi yung mga chain links, malakas umupod ng sprocket. So ngayon, dahil bago pa naman yung front sprocket natin, ang papalitan lang natin ay itong rear sprocket. Ibababa natin siya sa 42 teeth from 45. At ikakabit natin itong o-ring chain. At isa pa sa gusto kong i at isa pa sa gusto kong ipaliwanag sa inyo guys ngayon ay yung usage natin ng ating mga Corsa tires. So nandito yung ating lumang Actually hindi siya luma, bago-bago pa ito pero medyo may tinakbo na rin. Ito yung ating Corsa Cross S. Ito yung previous na gamit natin bago tayo tumakbo ng Boss Ironman Corsa Cross S. So yung tire size natin sa panglikod ay 140, 140, 80, rim 17. At sa harapan naman ay 110. 110, 80, rim 17. So, sa mga dominar user dyan, alam natin na itong 140 ni Corsa ay overspec at oversized tire. Ang stock size kasi ng ating Dominar ay 150. So ngayon, ang nakakabit ngayon dito sa atin ay Corsa R93 Platinum na 160 sa likuran at 120 sa harapan. So oversized pa rin siya. No? Pero para sa akin, yung paggamit ko ng oversized tire is okay lang. Dahil hindi naman ako nagre-racing. Mostly puro tayo travel at touring. So more tires, eh, more mileage, and then more grip, more traction. So gusto ko lang kayong bigyan ng idea kung gano'n nga ba katagal ginagamit itong mga gulong ni Corsa. So unahin natin itong Corsa Cross S natin. So kung mapapansin nyo, ayan, yung mga grooves nya ay eh, makakapal pa ito yung ating tire indicator malalaman natin kung yung gulong natin ay pudpud na or palitin so para sa akin maybe nasa something 75 or 80% pa yung gulong natin pero alam nyo ba itong ating Corsa Cross S na to ang natakbo na nito ay 10,000 at ito namang Corsa R93 natin ang tinakbo na nito ay 6,000 going 7,000 na and itinakbo na rin natin ito ng Philippine Loop actually dapat ito nga Corsa Cross S 'yung gagamitin natin sa Philippine Loop pero turns out okay naman gamitin kasi summer natin tinake 'yung Philippine Loop at tuyo ang kalsada pero sa bundok mostly may mga basa, may mga lumot at madulas. So ito namang ating Corsar R93 Platinum na semi race tire. okay naman siyang gamitin. So sa 6,000 na kilometers na natakbo na itong R93 natin, makapal pa 'yung mga grooves niya at malayo pa siya sa sign ng pagkaupod, ano. So ito namang Cross S natin, ibabalik natin ito kapag ka Uh, nag-return na tayo sa Philippine Loop ito kasi yung gagamitin natin sa Visayas-Mindanao pero pinag-iisipan ko pa rin since ito yung nasimulan nating gulong e eh baka ito rin yung gamitin natin so okay naman sa akin parehas pero kung gusto nyo ng uh, mas safer travel e eh mag dual sport tire kayo dahil hindi naman lahat ng dadaanan natin dito sa Pilipinas e eh, cementado lahat so I suggest uh, Cross S ang pinaka-sulit para sa akin. Actually, ito si R93, pwede na rin itong pang daily-daily dahil semi-race tire naman siya. Nag-ano siya, no? Uh, medium compound siya. And then, ito namang si cross S natin ay medium to hard compound. So, medium sa gilid and then hard sa gitna. Perfect siya pang daily, pang adventure, at pwede na rin pang bundok-bundok. Ano. So, kung gusto nyo ng proof na itong gulong na to ay pinambubundok-bundok, pwede kayong manood sa mga vlogs or sa mga videos ni Ma'am Des Bone So, ito yung gamit nila, pinambubundok nila. Actually, medyo, medyo malala nga yung mga kalsadan dinadaanan nila sa bundok dahil puro pang trail yung mga video ni Ma'am Best. And then, ito naman, kung gusto nyo makapanood ng mga video na pinang re race track ito kay Breezy, sigurado kilala nyo naman si Breezy. Ito yung gamit ni Breezy pang race niya doon sa mga sports bike niya, Corsa R93 Platinum Semi Race So ito naman sa loob ng 10,000 kilometers, eh, nagamit na natin ito sa maraming biyahe talaga, no? Boss Ironman, mga ilang beses na North Loop, nakarating na rin ito ng Quezon Province, at yung mga pabalik-balik natin sa Manila, no? At pagdating naman sa presyo ni Corsa Cross S, eh sulit ka talaga dahil itong pares ng 140 ko at itong 110 na gamit natin ay 8,000 pesos. So I think kaya nito up to 15 or 20 depende sa paggamit niyo depende sa environment at sa or dun sa inyong uh, driving methods ayan oh tinitingnan ko yung kanyang tire indicator sobrang layo pa niya eh naka 10,000 na yung natakbo niya So para sa akin, sulit na sulit talaga itong Cross S na to. So ayan, pinapalitan ngayon ni Paul yung ating kadena. Ba't mo pinalitan? Ipapalitan mo this bracket, di ba? Oo oh man. Oo. Tama, binaklas mo muna yung bonggol. Ano yata? Ano to? kabit na natin yung bagong sprocket natin. Ayan. So ngayon, ito namang ating chain. Dalawa pa, Sir Paul. Hindi pa sagad, nandito pa siya sa pangatlo sa pang sa dulo. Oh, wait lang. Pihitin mo muna yung isa ron. So, balik na siya dito sa unang guhit. At, ayan, lapat na siya. Oh, where's the lock? So para sa akin mas maganda pa rin ang non-o-ring. Less sa maintenance. Pero pagdating niya kasi ng 25, 25K, medyo makaramdam ka na ng mga frozen links. So, nasa sa inyo yan guys kung ano ang mas prefer nyo. Kung yung 3,000 nyo na isang bagsakan sa O-ring, e eh, ibibili nyo ng tatlong non-O-ring na, ano mong tatawag doon? Class, anong class ba tong non-O-ring natin? Mga <laughs> class A? I don't know. Actually, nagamit ko naman siya. Na ipang boss iron man ko siya. Okay naman, wala namang problema. Pero yon, syempre kung wala kang budget, bili ka muna ng pa isa-isa na tigna 900 na non-O-ring. Ganyan. Pero kung gusto mo, genuine lang ang parts mo, bili ka ng O-ring. Ganyan. Less maintenance. Linis lang ng linis. So, ayan. Okay na. Ikakabit na lang din yung lock natin. So, yan lang ating short vlog para dito kay Domo. So, ayan. Naka semi-race tire tayo. Balik tayo sa o-ring na kadena at the same time pinalitan natin ng 42 teeth for more speed. So actually yung 42 teeth naman di naman ganong kalaki yung dinadagdag sa speed ano. Kung tumatap speed tayo ngayon ng 160 or 165, siguro kaya natin mag 170. Pero dahil si Domo nakapang touring, maraming wind drag ayan, papakita ko sa inyo. Yan, may visor tayo and may top box. At naglalagay din tayo ng luggage kapag ka, naglo-long ride tayo. So, hindi natin kailangan ng sobrang tulen. 100 lang is mabilis na yon. So, ginusto ko na lang din palitan ng 42 tit itong si Domo dahil bisayas uh, Visayas, Mindanao, wala namang masyadong panikan na matatarik dyan unlike dito sa Quirino, sa, sa Benguet, dyan sa Mountain Province. yon. So, mas kailangan ko na ng ano ngayon. Uh, dagdag, konting speed lang naman. Ayan. So, yung mga friend natin dyan sa gawing Visayas Mindanao na bibisitahin natin. So, tingin nyo, uh, anong mas magandang gamitin natin? Yung dual sport tire ba? Or okay na itong semi-race tire natin? So, para sa akin, parehas na napakakapit niyan. Kasi semi-race tire yung isa eh. Yung isa, dual sport tire. Medyo ano lang talaga siya, off-road oriented. Unlike sa semi-race tire. Pero parehas na makapit yan sa paved roads. So, yun lang ang short vlog natin, guys. Dito sa ating uh, Dominar 400. Ayan, kung gusto nyo yung vlog natin, please like, comment, share, and subscribe and hit the bell notification para updated kayo pag may bago tayong video. So ride safe and see you on my next one.